Hello guys! Welcome back to my channel. This video is all about sponsor ulit. May sponsor po ulit sa akin. Ito po yung headphones naman po. Kung saan ito po ay ka-workmate ko na po ang sponsor nito. Same time, no other than Cecil Carlos. Ayan. Ngayon may shoutout si Cecil Carlos. If you enjoy thank you po guys sponsor. I-unbox ko. Tayo ang promise ko i-unbox ko ito sa inyo, diba? Ito na yun guys. Ayan. The brand niya is GBL. Stereo headsets extra bass. Ayan. Ito na po guys. Unboxing na po natin. Ayan. Language, music, movie, and for games. Ito na po. Sinisira. Ayan. Wow, that's my favorite color. Sana! Wow! Nice guys. Very nice. That's my favorite color. Ayan. Eto na siya. Okay. Ayan guys. So thank you. Maraming sa iyo, Yorme. At sana more blessing to your love life and to your family. Thank you ulit sa iyong pagbibigay sa akin ito. Nagustuhan ko. I love the color, the black one, kasi my favorite color is the black. So guys, ito na po yung headset. So try mo ang bagay. Ayan, diba? Parang call center lang, no? Diba? Para call center. Hello, mic test. Ayan na. Ginawa ng mic. Ayan, di ba? So maganda pati yung brand na pili niya. And then siya ay meron din siyang itong mahaba yung kanyang pinaka-cord. Ayan. Ito guys. So mahaba. So comfortable ako dito. And then may adjustable ng volume ito guys. So maganda yung kanyang brand. Then siya ay nagustuhan ko. So pwede siyang paganto kung gusto mo ng style, and then kung gusto mo siyang papaganyan, nasa iyo. And then kung ikaw ay singer or recorder, eto. Or kung ikaw ay nagla-live streaming like me, ako ay kaya nga ako niregaluhan kasi ako nagla-live streaming. So ayan, niregalo niya sa akin. At thank you sa iyo, Yorme. At sana ayan, nakita niyo na sa akin sa akin video. Sinasabi ko sa inyo yun, siya yung nagbigay sa akin. Ayun, thank you talaga sa pagbibigay mo sa akin ito. Malaking tulong ko sa akin live streaming. And then sana marami ka pang matulungan. Same time, napaka-jolly kasi nito si Cecil sa trabaho. Then madali siyang pakisamahan guys. So kahit siya ba, malalaman mo talaga sa isang tao na madali mo siyang pakasamahan, makikita mo agad. Hindi ko akalain na siya ay mag-sponsor, and then lagi din siya nakasubaybay sa aking channel. Pag nakikita niya kung may upload, then titingnan din, pinapanood din niya. Ayan. So ayan, mega shoutout sa inyo guys, lalo na sa lahat ng aking
supporters at sa lahat ng lahat ng sumusuporta sa akin channel. Ayan, thank you sa walang sawang pagsuporta sa channel ko. At sana huwag po kayo magsawang sumuporta. Ayan, thank you sa lahat ng tumutulong sa channel ko. At the same time, nanonood ng aking mga videos, mga upload, and then my mga premiere. Ayan, thank you sa panonood sa akin ng videos. Ayan guys, salamat. At sa pagkakataon ito, muli ako nagpapasalamat sa inyong mga kapatid, sa lahat ng sumusupport sa channel ko, at sa lahat ng hindi pa monetize. Ayan, sana wag kayong wag kayong sumuko. Patunayan nyo na kaya nyo. Patunayan nyo na yung lahat ng comfort zone nyo guys, malampasan nyo. Kasi that time na nag-umpisa ako, lahat ginawa ko, then try ko yung best ko. Then thank you sa Panginoon Diyos, ako'y na-monetize. At yan, marami na rin pong sumusuporta sa akin. And then meron na rin po akong join button. At sa mga gustong magpa-member dyan, open ang aking join button. And then I hope na magkita-kita tayo sa aking mga premiere, sa aking mga upload, at sa aking, lalo sa aking live stream. Nagpapaangat program ako. Ayan guys, thank you sa Panginoon Diyos. At ako ay binigyan ako ng isang supporter na nagbibigay sa akin ng regalo o pagiging sponsor. Ayan, so thankful ako sa mga aking mga nanonood at sa pagtitiwala niyo sa akin. Salamat ng maraming. Ayan guys, ito po, thank you very much sa inyong lahat. Again, salamat po ng maraming sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo isa-isahin guys, alam nyo na kung sino kayo. Guys, thank you again. Yorme, eto na-unbox ko na yung bigay sa akin, at salamat. Hindi ko akalain na favorite, hindi ko kasi sinabi sa iyo na favorite kung ano yung favorite color ko, pero for the surprise mo, na-surprise ako talaga kasi I like the color black. Itim talaga ang aking favorite color, and then color blue, yan, that's my favorite color. Ayan guys, thank you ulit Yorme, thank you. Ayan, may gumalik siya sa aking ka-workmate, sa mga ka-workmate dyan, kay Marco Deros, and then kay Michael. Ayan, Michael Ryan and Cecil Carlos again. Ayan, salamat, bye. The right brain drives me insane. Don't lie to me. Don't fry your brain. More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett? Vegetables. Here I come from the west side. The left side. The right brain drives me insane.
Don't fry, don't fry,